Kaliwa po. Oh, salita na. Magsalita ang gusto. Oh, wala yan, maliit yan ha. Labas mo yan pang siyako. Welcome to Tirador. Mirador yung ba isa namin sa Tagalog? Yun yung kapatid na Emperador eh. Sige po, sige po, sige po. Sige po. Pwede mo makiat dito. Ito pong vlog number 2, mga kabagis. Dito tayo na Japanese. Japanese bambune eh. Naging Korean. Ay, Japanese dito. Straight on din tayo. Selfie. Sige, selfie. Dito tayo. Mirador, Russia. Hey, hey. Arigato, pakli. Selfie, hey. Selfie, hey. Selfie. Yan, diretso lang kayo. Makadayet lang. Picture na selfie. Makadayet lang. Ay, selfie, hey. Ay, makiraan na po. Ay. Arigato, arigato. Okay, lumabas mo. Ba't ang liwanag sa camera?
ba? Ay, ito nga. Ayan, dyan. Kasolo. Ay, ang ganda. Bamboo nga. Ay, ganda. Sis, ang ganda. Ay, sis, ang ganda. Straight ang hair. Ang ganda. Ay, sis, ang ganda. Oo. Ang liwanag dito. I mean, yung kakuha ko maliwanag. Ba't ganun ang liwanag ng camera ko dito? Pero madilim siya. Shout out, shout out. Shout out po. Dito po kami sa maraming kawayanan. Yan po. Kawayanan po, mga kapatid. Yan o. Bamboo. Kawayanan. Uy, maraming pang ano, barbecue. Kawayanan po dito. Ayan, kung gusto pong kumuha ng labong. Labong, yan. Ayan. Mga pangtuhog lang po. Patuhog lang po. Labong. Ayan o. Libre po yung labong dito. Hey. O, ayan o. Ayan o. Tele yun. Labong. Ang dali. Yan po, wala po kami makitang labong. Ito po labong. Wait lang, Juan. Dali ka. Tin talaga. Si Yamashita ay naka-red. Ay, General Yamashita in red. General Yamashita Lidoy. Ay, sorry. Ay. Hari ka dito, sakay tayo tayo ka tako mo. Ay, paru-paru. Ay, hindi ka na malaglag. Ay. Maragol. Ay, daw. Ay. Walang maragol daw. Ay. Kiss memorial niya. Kuya Bal, kiss memorial daw. Kiss memorial. Kiss memorial. Grabe ang ano ng mga laman ng tataba. Basic. Basic Kuya Bal, no? Ay. Sige Kuya Bal, ha? May tour guide tayo pero nawawala yung tour guide. Yung tour guide na nakakailangan ng tour guide. Ay, pala yung mag-asawa kanina may kasama. Kaya ba? Basta di kami mawala Kuya Bal, kaya pa pero mawala. Ewan namin. Sakit sa tuhod dito, coach. Hininin na ako, ba't ganon? Parang hindi tayo hingalin, ang taas yung altitude natin, tapos mapuyat pa tayo. Oo. Kaya nga. Ang ganda. Ay, ang ganda. Haba ng hair. Bahal, siguro yung magkakandahan natin, ha? Kung bumalik tayo ba, loko? Magpapabuhat ako sa'yo. Anong malapit na? Asa pa baba na naman tayo? Hindi na napuntahan yung mga nakalagay doon sa picture ba? Kaya yung 100. Hindi, susulitin daw. Pagpapaikot-ikot tayo hanggat na makita natin lahat. Wala man dyan eh. Nanguhula lang yata. Doon galing eh. Gusto ako video. Ganun tayo dinad.
tamo nag-like ng tamo kami pala eh. O, bibalik tamo. Kaya tayo eh. Pupunta na siya dyan. Hoy, may mo. Let's go. Ulit-ulit.